What's up, Automatic Works. Meron tayong customer na Toyota Vios Superman. Anong model nito, sir? 2017. Okay, andito yung OBD port nya. So, analyze muna natin. Moving yung IACB. Yung idle. Paka natin. So, nasa 700 to. 700-800. Okay. So medyo magalaw masyado. Paka natin. Okay naman yung reaction nya. Yun, tumataas, tapos bumababa, taas, baba, okay. Tapos buksan natin yung aircon, sir, para sige, buksan mo lang. Nag-aircon tayo, umangat siya, okay yung idle up. Umangat yung idle up nya. Pag apak tayo, okay naman. Okay naman. Hindi naman hindi naman siya pabagsak. So may idle up naman siya. So, patayin mo muna aircon, sir. Ngayon, saksakan ko lang siya ng scanner para makita ko, na-reading ko dito kung anong basa na scan. Okay, kailangan i-scanin muna. Back 13.7. Scan agad. OBD2. So launch in process, wait, MIL wala naman. Okay, punta tayo sa model. Yes, pang model na ito. No model ng iyong reset. Toyota. Lakas, oh. Toyota Audi Acura. Anong pangalan ng Toyota dito? Siukon. Toyota din pala. Okay, Toyota. Okay. So, basa lang po muna. 16 pin. Communicating. Please wait. Nawala pero bumalik din. Bios China tayo. Dami, dito lang tayo. 2012. Bios others 2017. Dito tayo. With Smart Key. Without. Ano yan, sir? Without Smart Key. Okay. Okay. All system. Engine, ECT. Okay. So, tingnan lang muna natin. Okay naman yung charging nya. So, ngayong araw, ngayon lang yung nag-umpisa o nung nakaraang ano pa? Okay. Ginagamit-gamit mo lang na. Ginagamit-gamit. Kasi pag nakatakbo siya, okay siya. Kasi yung idle, ganyan. Daming code, sir. Ayun, no? Acceleration sensor learning value P15, row idling P1605, C brake booster pressure sensor circuit stock, acceleration sensor learning value. So history current, tatlo, okay. So tatlo lang pala siya. So ngayon, picturean mo, sir, para may ano ka, may reference ka sa scan. Yan, for acceleration brake row idling pala siya. Tama kasi hindi naman siya nagsiset. Okay na. Ang gagawin natin is i-clear natin. Clear ko lang, hindi kaya off ko muna. Saan yung hazard nito? Off lang natin. Naka-on lang siya. Yan, naka-on lang. Tapos clear natin. Nag-check engine to, sir? Hindi. Clear natin, Okay. Clear muna natin lahat yan. Okay. So back natin. Engine, ECT, no trouble code.
clear fault, radiator stream tayo. Okay, start natin. Raw idling pa rin. So external, ano to, nasa labas to. Unselect. Back tayo. Balikan natin yung red fault code. So dalawa, raw idling, P16, current tsaka history. Kahit binara meron. So okay, puntahan ko lang sa clear ulit natin. Yes. Okay. Okay. So hindi na siya mabubura, no? So back natin. Radiator stream. Tapos ang ano niya, oh, ang lakas ng ano sir, agad pag inapakan mo pa lang siya. Silicone. Okay. Radiator stream natin, basahin ko lang yung reading niya dito sa baba. So kahit binura na siya, ayun pa rin, hindi siya unstable pa rin. Tingnan natin dito yung axle pulley relearn to 39, sensor bolt 1631, accelerator idle on. Okay, so back tayo. May dalawang code. Okay, buksan ko lang sa harapan. Yung makina, yung sign na to, wala naman tinuro. Ang init. Right. Ito, isa to sa nagpaparo idle. Itong ganito. Tapos sige lang ha, kasi meron tong lakas, no? Napakalakas. Variable timing. Okay, variable timing. So bakit ganun napakalakas? So, malakas. Buksan natin. So, nakabukas na. Aw, dito pala nakatusok. Dalawa. Wala naman pinutol ng daga, ano? Hindi pa ako nagagalaw. Wala pang gumalaw. Pinalitan yung dalawang toy, yung dalawang toy sa akin, bago yun. Okay. Eh sabi nila, sira daw to. Eh ginapina kami doon, hindi nila maayos eh. Sabi ko, babalik ko na lang. Nag-testing ako ng buhay na dalawa. Ganun pa rin. Pagka nagpatakbo ka sir, hindi naman siya jerking? Hindi naman. Pero minsan ganun. Parang gumaganyan, pero hindi lagi. Hindi lagi. Pero nagdi-jerk. Okay. So, ito nilinis nila, hindi? Ano na nilinis nila? Intake at throttle body. Intake lang ako, tama. Yun lang naman yung nililinis nila eh. Injector, okay. Okay. Misfire yung sign na to, misfire. Bunot ko. Bunot to isa. Bunot talaga to. Bunot ang isa. So hanapin natin. Ito nakasaksak. Sa ano to eh, idle up. Idle up yan, oh, idle up.
So hanapin natin kung saan siya nakatusok. Sana may isang tusok dyan. Ito hindi naman. Malayo siya. Sa likod. Sa likod. Ayun, sa likod. So ano siya, umuubo. So nasa likod ng throttle. Ayun mga sir, may nabunot. Tusok lang natin ha. Yun, putragis na yan o. Nanginginig ha. Tingnan nyo pag nanginginig. So nandoon nabunot sa ilalim mga sir, sa ilalim ng throttle. Ito, tinig ko yung idle, good naman. Yan. So ingat kayo dyan. So good na siya. Yun ang concern ni sir. Kaso mo sir, ang concern ko dyan, yung lock mo nawala. Yung lock, walang lock. Okay, so ito na po siya. Pag nabunot siya, yun o, baka maka-encounter kayo sa PMS sa likod ng ito ko agad nakita ko. Yan. Matigas na siya, hayaan mo na. So sa likod ng throttle body, kasi ito idle up natin mga sir. Okay, so binuksan ko, akala ko coil. So nagpalit na daw ng coil. So wala na, ganun pa rin nangyari. Nanginig. Pero yun, tinesting ko lang. Kasi kadalasan variable timing, pero hindi naman kasi mukhang good naman lahat, stock. So likod sa injector diniin natin, wala namang putol na wire, wala ring maluwang. So nasa air lang siya kasi medyo hesitate yung ano niya. So balik natin yung butas. So solved na po si sir. Pwede na siyang magwalwal na uli. Okay. So Toyota Vios 2017 mga sir. Ano nangyari sir sa harap? Puntahan na natin yung harap. Hindi ko na-scan no? Hindi na gaanong nanginig oh. Kita ko na. Buksan mo yung aircon. Oo. So nagpa-troubleshoot si sir. Yan lang pala ang sira. Pero kaibigan ko kasi yung ano. So okay. Sakto lang yung inig niya sa ganyan. Wala akong nirelearn sa scanner. Troubleshoot lang. So ang hanapin nyo dyan, pag nanginig, hangin, kuryente, loose contact, battery, walang problema yan. So okay na po siguro. So balik tayo sa loob mga ka-automatic. So naka-aircon si sir. So stable na yung aircon niya, 900. Patay natin yung aircon. Off tayo ng aircon. Okay. So nag-off tayo ng aircon. Stable na, 800. So ayan na mga sir. Okay, yan. So matagal-tagal na doon yung problema, pero yun, nasolusyonan na. 800, okay na yan. 800, 850, 800 yan, sakto. Accelerate tayo. Ayun, sakto na acceleration. Hindi na siya masyadong advance. Oo. Pag inapakan mo kasi dapat sa diagnose, dapat sabay lang siya sa sensor. Kanina kasi galit na kaagad eh. Amoy pa lang ng paa, nagagalit na siya. So solved na si Toyota Vios.